Hi Tito and Titas! Welcome to my channel! Ako nga po pala si Nami, ang inyong baby plant tita. So bago tayo magsimula, welcome muna po natin ng ating bagong halaman sa ating garden. Ito nga po pala ang dragon tail. Pero ang pag-uusapan po natin ay ang Calathea. So arat na! Maraming uri ang Calathea. Isa na dito ang Calathea Zebrina. So, ito pong irerepat natin ngayon. Ito pong Calathea Zebrina nabili po namin sa Baby Pads. Baby Pads, shout out ulit. Ito po yung page nila. Is, tatanggalin na po natin siya sa plastic niya para maripat na po natin siya. So guys, maganda po ang kanyang ugat. Hugasan po natin ang kanyang ugat. Few moments later. So, irerepat na po natin. Ang gagamitin po natin ay loam soil at kokopit na ginawa natin sa vlog natin yung nakaraan. At ito naman yung bagong lupa niya, ilalagay po natin dito sa ilalim. Lalagay na po natin ang kokopit. ito na po siya. Narapat na po natin. So guys, ito na po siya. Narapat na po natin siya. Ngayon naman po, didiligan na po natin siya. Pero konti lang po. So guys, ito po yung una naming Calathea Zebrina. So nakikita niyo po na nagdidilaw na po siya at nagbabrown kasi po nakukulangan po siya sa tubig. Kaya isang tips ko sa inyo para hindi maging ganito ang dahon ng Calathea, diligan niyo po siya kada 3 araw para palaging basa-basa ang kanyang lupa. At huwag nyo din po siyang ibibilad sa mainit. Pwede po natin siyang lagyan ng pampataba. Ang gagamitin po natin ay Osmocote. Kuha lang po tayo ng 10 piraso. Dito sa Calathea, pag umaga po, nakaganto po siya ang dahon niya. Pag gabi naman po, nakaganto po siya. Kaya po tinatawag na Prayer Plant. Tapos na naman po tayo sa ating vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe. Sana may natutunan po kayo. Hintayin niyo po yung next vlog ko. Bye! Everybody shake it, baby.